Hello guys, ayan po. Ang gagawin po natin ngayon ay aayusin natin yung gate dahil tumalon yung isang wheel niya. Ayan, kaya hindi po siya magsarado. Yan po yung problema dito minsan. Nakaka-bad trip. Lalo na pag umalis yung mga tutubi or may papasok na may sasakyan dito sa harap ng bahay. Tapos pag aalis sila, pag isasarado na yung gate, kaya hindi na magsarado ulit dahil nga tumatalon doon sa may line niya diyan. Ewan ano tawag doon. Yun na yun. Yan, buti na lang superwoman si Brave Body, kahit kayang-kayang gawin. Oh, di ba guys? Ayan. Shout out po sa lahat ng mga kagaya ko OFW diyan. OFW lang sa Kalam, ganun. Tsaka sa lahat ng mga katropa. Ayan guys. Maraming salamat po sa inyong suporta, mga kasama kong Whitey's Life. O ayan guys, tara, samahan nyo akong ayusin. Dahil kapag hindi yun naayos, may mga masasamang tao din dyan sa labas na gustong pumasok sa bahay. So, we need to secure well para safe ang lahat. Ayan guys, tumalon po yung isang gulong niya sa may line dyan. Kaya hindi po siya magsasarado ng maayos. Pero ngayon okay na po siya.